Makuhon ka sa Sandigan Bayan sa respondent. Are you aware of Antonio de la Viga, madam? Yes, sir. Sir ka, nawag mo sa mga maestrado kang Sandigan Bayan mo. Nan mo ang Supreme Court Chief Justice nga si Hismundo Tlad. Trial judge na kang Sandigan Bayan. Ang si Chief Justice kang Supreme Court nga si Hismundo. Trial justice na ka Sandigan Bayan. Nakita tapaganituran mo kang nagagtuto sa Sandigan Bayan. Na, are you aware and you know the complainant of this case, madam? Makakuha gabi. Yes, sir. Are you also aware that he is the Provincial General Services Officer of the Province of Antique and may civil service eligibility of blah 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 blah? Yes, sir. Ano pa sugpo ng pamangkoto? Pamangkoto naman may witness. Ang witness civil service. Civil Service Commission. Where is your commissioner? Si commissioner ko, Mambal commissioner. Have you handed a decision with regards to this case? And based on your decision, you rendered an order addressed to the governor to reinstate mo ba raw? Antonio de la Viga, are you aware of this? Yes, sir. Basahin na to kung ano. Okay, can you expound your order? Nga maamura matabo sa full-blown trial, mga pinalangga nga mga tagparamati. Tingnan na turag tagani. Bawa kung civil service ma-present abogado na to ka civil service ma-present ka nga anda banwa nga argumento. Suportahan kang ombudsman, pinagi masanda mga ang maserbi ang abogado to sa ombudsman prosecutor naman mo. Sus, delikado mga kabiyanan. Di ano pinagkanami mong rason andot hindi mo ma-reinstate si Tony de la Viga? Daw hindi ko kakita banwa ka namin ang rason mo. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Daw hindi ko kakita kung ano kitang nami ng argumento ka abogado mo nga madipinsa. Mutang ko ang abogado da si ura matugihikay si attorney Pagunsan. Ti si ang ex-judge nga si Judge Dorindes. Ti jar masukol kara judge ang imo nga pagkakahang. Kundiin ka kuto, diti judge ka ba? Executive judge ka kuna kang RTC, brand sa Liben sa RTC. Ano ba ang mayad mong argumento nga proteksyonan tamo kamo kalaye, mga dyan, gusto proteksyonan ninyo ang interes ka pumloyo, hindi pagsildohon si Antonio de la Viga? Hindi ko makita ang logic mga kabiyanan. Kung hindi mo makita ang logic daw minugdaag kaso mo, ano bipinsaran mo? Mapinsag lang ombudsman kontra mo ron, ombudsman gani mga prosecutors doktor, kumbinsido may salakaw halin sa civil service. Employment man lang banwang involved. Kabangad sa pagkademot mo, ginpinahan mo na empleyado bangad lain ang linings ng politika. Di ba? Ano ba argumento mong mayadjek dya? Kalingin kini akan ulo nga kung ano argumento mong mayad bisan pa nga bakan kot bugado mong natural bakan takot bugado. Natural lingin argumento ko pero san bakan to ko bugado daw kalingin ulo ko kung ano argumento ni Judge Dorindes. Ay ombudsman na nagambal, alin ka to, civil service nagambal, sala, kamo, sa province. Civil service nagambala, komisyon na, may mga battery of lawyers dyan na nagasulat kang mga orders da, kung ano nga layi ang gagaburn. Komisyon blang na istoryahan ta dyan, civil service, salar kamo.
Ombudsman nagambal ra sa laar ka mo. Te. Amora ko porpoyaan nyo. Dali, ingin ulo ni madam nyo. Ni Gobe. Amora nga tabangi kay judge no? Amora blang nga ang pagkadumat kataho. Amo nagahulog natin sa kalaglagan. Ginapinahan ti mo kaginoo kan. Karma blaw. No? Kudumat ka. Mura nga kung may sala taho, may kontra ka. Bay ilang. Hindi pagdumti. Hindi pag butang sa imo lima. Ha? Ang anda nga piyotyor kakapalaran nga makita mo nga kakamang gibla. Ano ra magagawa nga ti happy ti mo kra kung makita mo si kataho mo gagamutan ng kran. He's a mere public government official. Empleyado man gyapon. Galing ti may ranggo lang sa probinsya. Chief of Office ang kategori na. No? Ano lang mamihimo na kara kundi mapagswelduhan o mihimo na kara kundi demote mo. Because you are vested kuno kabay kang power nga mag-demote kag mag-reassign kang mga empleyado. Kag diyan kaya banwa nagakaigo ang mga public official ta sa mga empleyado nga tapos kan eleksyon gina-floating status, gina-demote, doktor nga doktor, ibutang mo to sa bukid. Paano mapuslan ng expertise sa doktor? Daan na puslan ako sa ospital mo tanang ipabilin, garitigin demote nyo. Raka paran. No? May ana pag nirya ni raka parang surunod. Amora mga kabayanan ng likado kay ang empleyado, they are governed of, may katawag sa tenurity of ano tawag ka na? Employment. No? Kag ginaproteksyonan sanda markalayit, pinagi sa Civil Service Commission nga among nag-implement nga komisyon. Na hindi sanda banwa mabantag-bandag dapat man rather ka mga abusive nga public officials. No? Nga ang Civil Service Commission amo naga tindag sanda kausa just in case may mga abuses. But light na ra i-prove nga tinamulitika tanamong. Ano tong ebidensya? Amo ra ang pinaka-best na nga rason, nadamdaman tagli. Siguro ang pinaka-best ko na pinsar kanya nga ti kunoon nyo nga namulitika mong tana. Kani paano nyo ra i-prove? Nga because na mulitika tana, hindi nyo maswelduhan. Hindi bla? Bangad nga nakita tana sa mo yung politiko, hindi tana maswelduhan, gindimot nyo, budlayran. Amor ni konta, mabudlay banwa nga ibuntulon ang ideya kaga ang argumento kang civil service kag ang ombudsman. Ano matabo amay magari kajaran? Ano matabo amay magari kung implement kang ombudsman ang administrative aspect. Any moment from now si Gobernador Kadyao pwede nga ma-suspender ang kaso kriminal tanang area buhay pariyat na matapos maagi para sa full-blown trial. May aktual blang hiringay na korte, present mong imo ebidensya dyan, ikaw sa prosecution, ikaw sa depensa. May mahambal pa nga mga witnesses. Amora mga kabyanan ng matabo. So most likely, kung matutok-tutukan ra, the most is 3 years. Kundi, bakanat na si Antonio Labiga banwa nga tagreklamo tlad ombudsman ron again sa gobernador kang probinsya kang Antique. Mo mga kabyanan ang latest development. Si Jojo Ignacio may
karwasan niya no sa atubang kang Baptist Church sa Sentro Sur. Kag ang ilas bike shop kabaligya bisikleta. Kag amuman ang Gonzales Store sa Barangay Lamputang. Kabaligya tanang groceries. Ha? Si Ma'am Juan Lisel Juan Aluhipan de los Reyes kang Gran Bakiro. Nami ang Gran Bakiro to kamo hiwat ka anuman nga okasyon. Gaya mamalos pagpalaganta ang Sign Race Advertising Incorporated nagabaligya tanan nga o kung nagaprint tanan nga printing materials ninyo. Amo man ang Mills and Paul Internet Cafe ato bangkang Shiny Star. Kung gusto nyo mag abil serbisyo parehas ka PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID agto kamo sa Mills and Paul Internet Cafe. Gaya mo man ang Dimarti Baslitson Manok ang concrete products punta tolayo kag sinang susantang pag ang Stronghold Insurance Company Colasi Branch. Wow. Di ka ba ipag atan balita gid lang diya ha. Balita gid lang diya atan manwa morang balita nga mainit sa kadya sa probinsya kang Antique about sa indictment decision kang ombudsman against the governor of the province of Antique. Puwertat nahon sa atin pagpagalagad ako dyan si Roming Antonio nagapasalamat kid sa inyong banawag pagpamati miadgid nga aga probinsya kang Antique. Mga pet lovers, ano ang benepisyo sa ating alaga nga